Hmm. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Cuisine! Today's video po, magmumukbang po tayo ng crispy chicharon bulaklak. Sausawan po natin pinakurat. Meron pa tayong lemon green tea. Tsaka gusto ko pa rin may rice. May konti pong rice tayo. Before tayo kakain, i-bless mo natin yung food na sarapan. Sa mahilig po ng chicharon bulaklak, kain po tayo. Kain po. Ang presentation. Kain po. Grabe ang luto. Sarap sa i-partner sa rice. Ayun na. Kain po. Kain po. Sarap. Kain po. Kain po.
Oh, ito. Sarap. Sarap. Last piece po. Ayan po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Thank you so much po. Thank you so much po sa laging nag-share po ng videos po ng Maggie's Cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine. Winnie Kalalang, Chivi Rosel, Music Spices, Mix Go, at saka Richella Kawad po. Sa sulit kaawa po, Jubel Mukbang, Foodies Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Jinier, Senior Junior TV, at saka Angie Monsor. For kao po, Arceli Bunes, Ens Mukbang, Kusina Bicolana. Ang lahat po may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Sulit Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe. Maggie's Cuisine po. Maraming salamat. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.